Yung kanilang itinitinda ditong bagong ay may libre ng pagpapanit. Ano bang Tagalog ba? Ano ba yung pagpapanit? Basta papanitin. Opo. Welcome back mga guys. Yes, you break it down you. And for today's video, nandito po tayo ngayon sa merkado ng bayan ng Lawang Northern Samar para po bumili ng espesyal na pagkain na kadalasang natitikman lang po natin o naming mga waray ito tuwing Kapaskuhan. Ayan mga guys, alam nyo ba kung anong tawag dyan? Paki-comment naman po mga guys kung alam po ninyo ang tawag sa pagkain ito. Isa pong itong espesyal na pagkain na mga waray tuwing Kapaskuhan. At syempre sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At ayun nga mga guys, si nanay po ay galing pa po ng bayan ng Pambuhan, Northern Samar, at dumadayo po sila dito sa Lawang Northern Samar dito sa aming bayan para po magbenta ng espesyal na pagkain ito. Bakit ko po nasabi na espesyal? Dahil ito pong pagkain na ito ay may season lamang kung kailan yung kanyang harvesting. Ayan, at Kapaskuhan nga po, tuwing Kapaskuhan po yung panahon po para harvestin itong mga pagkain na espesyal na sinasabi ko sa inyo mga guys. Kung naabot na ninyo ang punto ng ating vlog na ito, sasabihin ko po sa inyo kung anong tawag sa pagkain ito. Ito po ang tinatawag na bagong. Ayan, alam nyo ba kung ano ang Tagalog ng bagong? Comment down below doon po sa mga nakakaalam. Basta masarap po iyan at talaga pong espesyal po iyan na pagkain na yan. Napakarami po ng aking mga memories, mga alalahanin. Napakarami po ng aking mga alaala ng tungkol sa pagkain ito dahil ang akin pong lulo ay nagtatanim po nito noon. At talaga naman pong mura lang po ito noon, pero sa ngayon po medyo may kamahalan na po siya. Ayan o, yung mga tumpok na yan ay binubuo po ng mga 2 o 3 peraso po iyan. At iyan po ay nagkakahalaga ng 200 pesos. Pero yung kaigihan po dito kay nanay, yung kanilang itinitinda ditong bagong ay may libre ng pagpapanit. Ano bang Tagalog ba? Ano ba yung pagpapanit? Basta papanitin. Opo. Tinatalupan na po ni nanay dahil yan pong pagkain na ito ay, ito pong pagkain na ito talaga ay medyo may Makati po ito, kakatihin, basta Makati po iyan kapag yan po ay pinanitan ninyo. Kaya po kailangan ng espesyal na eksperto sa pagpapanit ng bagoong na ito. Basta guys, napakasarap po nito. Ayan, comment down below kung kilala o alam nyo pang pagkain na ito. At comment down below na rin po kung nakatikim na kayo nito mga guys. Ayan, espesyal po ang New Year kapag mayroon po kayong handa ng bagong.